Sagudahin na rin siyurat. Dear Manong Nemy, no maminsan Manong Nemy kat di tayo maawat, ken maawatan ti kayat ti puso. No niya ti diktar na isu iti tungpalan tayo. Ngayon ka di pa nagbaliw ti direksyon no ni doktara ti puso. Abi nga tangad na iti agayat, kalpasan na may bawing de tangayat iti sabali. Wano, dati ko dito ko nada Manong Nemy nga adda iti na ikari para itunggal may sakara tayo. May sakmat ka na kanayon nga dumdungi ka nagbibuya ka natin nga programa. Dati ka po naman Manong Nemy no api nga naawi sakmet. Nga nanginted, nangisan kang ka, di detalya ti pagkasalita. Tayon unakon nga ipagpakasikan ka ti panangurnos mo. Kanin kamaten panangibasa. Sa barbaran kunak na oray tasang kabasit laing. Nga marigmig ni andal kan pagsarmingan ti biyag nga mabati kanito yung pagkasalitaan. Simple pagkasalitaan nga mamuk Manong Nemy nga damat digiti maliwliwa ken mapidot tayo nga pagsarbingan ti biyag. Ngayon sagbay ti amin kablawang kayo itinaragsak ken nagasat nga oras yurita Nemars studio kastamat ang garagiti patag nga dumdungig dagiti OFWs dagiti kadaraan tayo nga gendag ken nagtrabaho niti sa bali nga pagilian ken amin tayon nembag nga oras tayo amin nga sangapada. Manong Nemy gapot kinakurapay saan ko natong palterapap ko nga na makapagturpos iti kolehyo. Nakurapay kami sa adukam nga kakabsat Manong Nemy. Gagangay lang ang mangalap ni tatang. Dati ka po na no apay nga nagbalinakmet ka mangalap. Ngayon te kunada uray no mangalap kalaeng no nagagat ka. Tadamat na giti mangalap Manong Nemy uray nakawaywayad ako man panagkalap di damat nagkuti. Agul oldag damat, wanag tutugaw, ag sisikawil. Adamat na gini sobra ti kagat na taorin na dawel, sumahalog latta iti baybay. Kas kanyak Manong Nemy. Kas ladad na kay kayat ko ti mapanagpana, nukastang dadakil na gini daluyon. Tunadakan iti lansad, iti lansad iti tangrib, awamatin ti mariknam nga daluyon iti unay. Iti sumkanan ni ayat, iti kaungak, iti pusok Manong Nemy, rinugyak meten iti nagarem. Wen. Ni Dina Manong Nemy, tinagpitkan nga muna ti pusok. Siyempre, kadarabi, ngay nakpasyanin ni Suna Manong Nemy, adu kami adu iti Karibalko. Manong Nemy. Karibal nga napinget, nga pada mimitlaing nga gagangay ti panagbiag na. At damat Manong Nemy di kitay mauray ni Dina nga mangaram keng kuana nga damabalin na. Ni Densyo Manong Nemy tinampingat a Karibalko. At dapat di kundaw Manong Nemy nga karana kami ti balay da Dina nang runa no kasta nga makainom ket nakarit. Manggulgulo. Mangkarkarit kanyak. No hayat mo parang Wilmer. Tapos nagkasta kat mamuan ta kinidina no sinot kayat nakarata. Masapol nga agad dan nga sumra kiti balay da. Bonus saan kat alain ta din nanugan. Tapos sinot maabak. Isardeng ng timangarim kinidina. Napartek ka laing din siya. Nakiinom ang laing sana ka napartek. Napartek ka kumakabayla ko apay ti magna. Nga may mang pasya kinidina. Iso na sakti si ka, Wilmer. Isarting mo di mangaram kinidina. Gamot na, may ka rin nga saktot mga asawa keng kuana. Ngayon ka po ito dahil ang ambisyo ni Densyo Manong Nemy nga mamartek ken sadot. Dati siguro Manong Nemy tipuon ken ka po no apay nga siyak tinagasat. Nga siyak tinaklon. Uwan Manong Nemy siyak tinaklon ni Dina
So nga sa taon iti nagsak ko Manong Nemy naklunan na. Ay kaman natin na. Wilmer, saan ako ko mga saktan? Saan ka ito saktan? Nga madalag ito na sakit lang ang apagapaman. Ngayon kalpalsan na, sumarunod to tayo. Paido mga ragsak. Kaslamok tayo dati panunot mo ha, Wilmer. Di mo kaya kayat nga mapasamak. Sa ako lang tayo kang kati amin. Ito no, makapagkasartan. O kasartan ano din. Sus. Ubing tapay. Ubing tapay. Kabaylam ka din pamilya. Nakasagana kang pamilya. At amat na sang gamasin ngornong ko. Narakop ka na agkakti ka bibig ni Dina, ito muna agundaway, ito day di nga rabi nga panangaklon na kaniya. Di makadakas Manong Nemy, idi maamuan ni Densyo, ngayon aklon na ko ni Dina. Ipangpangtanak matin Manong Nemy. So ako natatatang ganinanang. Di ka ako na rumrumor tirabi. Taday tatigun-kun dawayan ni Densyo. Tatang. Isus, amang matinti kinabartikero na dyan nga tao. Tang, noong nabartikasuna kita, agsahong kami. Siguro ka na kayo. Naabaki kisuna. Kasano nalibatin na ka? Pwede libat Nga may karigatang matiksipot. Isugunat ka kung nagkingka. Awang kastag sang bay barok. Ang arong umuwarin ti Trabi. Kasano na pasyarin ni Dina Trabi. Apay mabalin mo mati mo masyar ti Aldaw. Ito atangmet. Inchikak aya. Pag sasaw na kitneta. No kasapulan ka na Aldaw ting ka pa isasarong ka na kini Dina. Iso. Anya tiga man ano ko man no kas pagarigan ta magasatam di mo pa nagkalap ket inka padigkumanida. Inka regolo ni sunat ikan. Di siyempre makita man ni sunat. Manong Nemy dakit matrason ni tatang akinanungan met ni nanang. Umat nga minanak ko. Awang kas tagsakbay. Agsakbay tupay kay maaros pa. Anang tulakit di sana ng agsakbay. Gusto ni tatang mo. Lala. Nung muna kat adumat na kita nadamdamag taon nga dinangran. Nga kinabkabil ni Densyo. Malasid ko man si Suna lang. Adumat ni Markada na. Nagitipada ng Artek. Kasi iti may sa malem Manong Nemy nga nagapuwa kiti baybay. Napangkulay nga sinirpat Manong Nemy no kasano iti kaadalim nan. Tapos ni kastagat mabalin na ipakat na sigay ko. Malabsak Manong Nemy ti Tianggi kat adda da Densyo idi nga giinom. Kadwa naman ang digitipada ng Artek Manong Nemy. Pinadakasdak. Pare Wilmer! Dumagas ka ba? Diyak lang kumayat kaya ti dumagas Manong Nemy ng awangkas na pakikisama. Tamok mo tuminom. Yung saan ka mabarbarte. Di magasak. Ha? Pare, tumawag ka. Kung kata-itaugan ka. Duwa nga baso Manong Nemy titinaugan ni Anton nga nasinga na barkada ni Densyo. Inyawat na kanyak ti Maysa. Sana inyawat kini Densyo ti Maysa. Densyo. Wilmer. Patasin nyo man dagtos At muli kasi at kapya tinunggal Maysa ka na kayo. Pare Anton. Diyak kayat di makikapya kong kwana. Pare Densyo. Awatin mo ti kinapudno. Anya ka kinapudno? Nga sakti kayat ni Dina. Magpinustahan ta. No saan mo pa lang asawaan ni Dina, itaray ko isuna. Kidnaper. Ipapilot mo ngamin tabagim keng kuwana. At saan na kami takayat? Gugwapo akman ngamin di siya ka. Timakder ni Densyo Manong Nemy kat darupan na kon. Ngaming gawid na Anton ni Suna. Nyaka man din ba ni Densyo pagka awan ti sabsabali ka na tayo. Kakabaranggayan tayo. Nyaka din. Apay. Talog kinabil kami kit mga bakak, didak tulungan. Kapilitan nga tulungan ta ka ang impatsim nga rodbet. Nga tutupan na ka ni Wilmer. Paring Densyo. No, talaga nga di mo kaya makimagtos kanya.
Inumak lang ako dito yung tainakon. Itinikudak Manong Nemy pukpukaw ni Densyo kanyak. Siyakto ti mga asawa kini Dina. Orayan niya ti mapaspasamak pupuot ti sa ok Elmer ay Wilmer. Manong Nemy kasta kanumat ti pangta ni Densyo kini Dina. No kayat mo, agasawatan. Tapno awan doon di mabalin pa ni Densyo. Talaga? Orin tumikat matlaing. Iso ka na mabalin. At dan mapasama ka na ta. Nagtulag kami Manong Nemy kanidi nga silag. Nga mabangga magsinarak. Kanidina itigid ti baybay. Iti lugar mi ngamin Manong Nemy kaduan na mamano dagiti sumalog no kasta nga silag. Tanong amin silag kita naatap ti lamas. Iso nga nakasangat no ka, nakatakdang dagiti bangka Manong Nemy. Ti mismo nga bangkak Manong Nemy, iti nagsindarakan mi kinidina. Nakabangbanglo Manong Nemy, iti taro ko pa kisuna. Wilmer, no talaga nga da ito langin di pamuspusan, tapno sumardengin ni Densyo. Yung nagasagana ako ng pangipakeng kati amin ko. Kat sabi ko ma, takalpasan ti amin kat umay kito mga sasawa. Sure. Kapag orin tatatang gininanang kat nakasagana damatan nga. Maadan iti manugang kaniyak. Siyempre, nag-aasawan na kiti talo nga kakabsat kong inaw na. Siya akong di sumaruno. Alangan mo't nga, unaanak ni Lydia nga ading ko. Kinunak Manong Nemy kalpasan na naglana nga ni tinapahot dagiti lips mi kinitina. Nakimiimas Manong Nemy nga na namin dagiti bibig na. Nagkarayam dagiti takulap kong naisalagsak. Idi baro kong Manong Nemy ni Dina. Awang gayam brana. Buhayin Manong Nemy. Nakadasteriso na Manong Nemy. Inuksog kon Manong Nemy ti daster na. Karimbasanggir ko iso na Manong Nemy ti bakrang ti bangka. Kititoy Manong Nemy nginagkak nginayayam da kiti duwa mansanas idi barukong. Sak nagparintumang iti sangwanan na Manong Nemy sabay ti panangibabak. Ti mangkalkalub ti ruangan ti kuweba na. Uwain Manong Nemy amok kakadigdigos na kat nabanglo. Uwain nakamangbanglo kin nakadaldalos. Kaslasan ng ekspektaren Manong Nemy ni Dina teraraminig kat magustuhan namin. Pimigsa Manong Nemy ti ungor dagiti daloyon di mawel ti baybay. Agasmet ti kinadawel Manong Nemy dagiti bibig ko. Dagiti bibig ko Manong Nemy ken dagiti dakulap ko nga manggawgaw at kadagiti bantay ni Dina. Kabayatan Manong Nemy agbalbalin nga siman kaspudno nga mangalap tabumatok-batok akon Manong Nemy ti lansan. Takayat kon nga tuntunan pa Manong Nemy ti adda iti nauneg kapaset ti baybay ti perlas nga ikutan ni Dina. Naging ka Manong Nemy nga patpada kami nga lamo-lamo. Bara ken bara. Anang parnuay Manong Nemy ti apoy gimil ayban ti apoy. Dito'y ko napanagnakan Manong Nemy nga siyak tinangusat iti kuweba ni Dina. Adadan nga imuyong Manong Nemy dakiti naluyon nakasmet ti kinauyong mga dua. Takas na una yun ti panaggabgab bumi ken panagkinkinagat mi ken ni Dina. Pimigsapay Manong Nemy ti puloy ti angin tas sagawiso nga mga paras kadagiti agburak kadaluyon. Makadanon pa yun ti ayan mi. Mapasbasakan pa yun Manong Nemy. Ngayon te kunadan, oray nga tano pasarangan da kamin ti kanyon saan kaming agsina. Gabot adda kamin itilawang, adda kamin itangatang, kat kayat ming natuknuen ti aking ngato nga langit Manong Nemy.
Awan pulos tinakasing nga kada kami kinidi na karidi nga sardam Manong Nemy. Aging ka, ngayon ka ding minti agawin, iti tumangan tirabi. Kalbasan iti namin talon Manong Nemy ng kampa nagrikos. Intulnog ko mismo iti balay da Manong Nemy. Kalbasan data. Good night. Intun bigat. Umay kamtong nga natatang kininanang ganag di partido mi. Tapno may kabin mga sasawa. Sige, Wilmer. Orahin kayo intun bigat. Di pakamugmat ng nga natatang kininanang ti amin. Manong Nemy na nadawak nga nagriing kadiriga kabigatan na kanidi nga rabii Manong Nemy. Nariingak iti pa ng wagwag ni nanang kanyak. Oy, inyakit tiga magsala ka naman maturo ka man. Teka, agriing ka kada dadakas nga damag. Dakas nga damag ko na yung nanang. Tanga-tama na nangigiyon ta radyo na o rin matang susto nga damag. Ay, nasaan nga iti radyo. Gaputa dito ya mismo, barangay ito nakabasamakan na. Diyan niya nanang, Jesus apo. Imay dito, idatatang kininanang ni Dina. Sapsapunan ni Dina. Tawang kanumat na ni Dina. Intulog kita rapi Nabangam ta igit di ba may terapi tanang. Impahin ni Dina. Bagay nagtulagan mo yung ito na ito daw. Intay mga sasawa. Ito nalapas pangal daw. Dahil nga tadig kapunan na. No apeng inarami din. Dahil nga din siya tinang itaray. Nang kidnap kayong kuha na. Kanya. Kinidnap ni Densyo, ni Dina. Nanang, saan nga mabalin dahita? Nanang, saan nga mabalin? Ada ka no nakakita kadakwada. Kasan pa nang kidnap na kuma? Nasapa ka no nga nakariing ni Dina. Tagagang nga masapsapan no ka. Tapos siyempre sa paan na tapno nagtrabaho. Amumat nga kaya servidora iso na karinderya. Kit, anda ka no nakakita kayong kuhana. Nga, ada nagsarda nga kotse. Kat pinick up da iso na. Kat malasin da ka no ni Densyo, ka nag-pick up kayong kuhana. Hindi ko na dagat napanaginamat na sa ada impaangot na kini Dina. Dito na, saan nga nakapagikis. At pangalan ko mga ni Densyo ti kotse na. Kat anyat mo baka no, nangiremedyo. Nakasta. Yung patong palidensyo ti pangtana. Ti panang kidnap na kinidina. Manong Nemy, impakaamuda iti polisya, tinapasama. Kat nagtignay man iti kaming tikpan na kamagitilintek Manong Nemy ng sapol no sa dinot ng ipana ni Densyo kinidina. Awamat ka rin tipang tawagan da Manong Nemy kini Dina. Awamat tipang tawagan mi kini Densyo Manong Nemy. Aldaw kan rabi Manong Nemy ang uray ti damag may panggap kini Dina. Kaslakayat ko Manong Nemy nga sakpay ti tumulong amang sapol no sa dinot ayanda. Makabulan, 2 bulan, 3 nga bulan nga awanin. Awanin tinamnamak pa'y Manong Nemy. Siguro kit pudno ti kuna ni Densyo nga isuda kini Dina ti karito tong kalmaysa. Kat siyak nga ron. Siyak ti patpating ni Dina. Ipatpating ko iso na. Kaya rumang lahing Manong Nemy nga siyak ti mga kasar kang kuha na. Inam nga bulan Manong Nemy idi taadan da Densyo kini Dina. Napanakadakos Manong Nemy ti balay da Dina. Ada ni Dina na, tata? Ada lang intaros ni Densyo di balay da. Dakanan ti siya ni Dina.
No, Jack mariro akit 5 nga bulan na di tiyan na. Isikog na. 5 nga bulan. Wakasyak ti ama na. Nakunak tinakam ko Manong Nemy. Barok, lipatan mo dyan anak mi. Saan nga na ikaringa na kayo? Nudigat isoda ka ni Densyo. Kahit ko mga makasalita ni Dina, tata. Dumanon ka, ay dyan balay da Densyo. Mga matadadagas nga ramidan ni Densyo ken ka. Uno sikat at dadagas nga ramidan na. Tama, kanguram nga ron. Kapungtot mo, kaputikas niya nga naramid na. Awang kaditiran tayo nga mangidarum ken Densyo, tata. Ay na, barok. Ibagan tumit lang ti korte, kung abogado nga. Ahon, tinas kan nga ramidan ni Densyo, ni di mga asawa ken ko na. Ngayon siya tipat-patek na. Da kami nagpimpinatik, tata. Awate mo, ti kinapudno. Nakasarita mo yung dyan, akmi. Awan ti maramid na, no, di makiasawan ka ni Densyo. Nasakit, tata. Amog amarok, nasakit. Ay, yung panunutim laingan at ikunak nga. Isu tinaik kari. Isu da tinaik kari tunggal may sakada kayo. Saan nga sikat? Alakit samad nga may mas na babae, barok. Yeah. So, sumramon nga ni paten dyan, akmi. Awang nga ro din di marami nagtata. Awanan. Nagtultuloy ti kinaliday ko Manong Nemy. Adumit abang magbaga, datatang kininanang kanyak kan nagitiin inauna kakabsat ko. Ti makadakas Manong Nemy. Siyaksamat din ti simblat nga mamartag. Takanayo nakbatan nga mamartag Manong Nemy na kosta nga marabyanak. Tiyak man mo. Sila kamin kayat ko timang lipat ko nak mabenti arak. Ito makaturog ako, nga bartek ko. Awan tun ti puot ko, ito nibigat manin, malagib ko manin ni Dina. Ipagpintasan naman ng Nemy sang kumay binaybayan ti panagkahalap ko. Wen, mapanak lang tamat sumalog no ka Manong. Tanaron no kalinak na. No tiyempo ti munamon, mapanak magidaklis. No tiyempo ti mataan, Manong Nemy, isanog ko di bangka. Inak agbantak, agbanit iti mataan. Pangliwagak Manong Nemy, ti sakit nga marikrit na. Kaya dumtengan ti kalaysa, nagiti duwa Manong Nemy sa anak imbatendar. Diyak kayat nga may matangan ti panagkikalaysa di babaeng ipatpatik ko. Mawanin ti sa baling aramidak na di manglipat. Di pati ko ni Dina. Awati ko ti kinapudno. Manong Nemy, edin may pasngayan ti anak ni Dina at dan 3 bulan na idi umay da dito balay akadwada ti maladaga. Ay, Dina. Wilmer, nagtulagan mi kini Densyo nga umay na ka mismo personal nga mangawis ken ka. Basta nga peso pare Wilmer, lipatan dan ti amin. Kahit ko mga kumpadretan to. Kumpadre? Itong bigat na mabunyagan ni Densyo Jr. Lalaki gayam. Mabaling na kargaan, kumadre. Mabali na, kumpadre. Minatmatak Manong Nemy di maladaga. Uy, inisman na ka. Agaray-rayaw Manong Nemy, makarayaw, ti ubing mo na malugan. Kasi parparik na kanyak Manong Nemy ang putot ko. Anak aktibun niyan, ti putot ko, nakunak tinakim ko. Ngimawang kasto, kiniya. Di na Manong Nemy, ti mangibaga, no sino talaga, ti budno nga ama, ti anak na. Imorin makas pagarikan, taputot ko kas pagarikan. Awan ti maramin ko.
Yung sayang, tanupod no aputot ko kat irurumento ni Densyo. Nasakit to tinakam ko sa gani. Nagbaling ka nga kumpadrek ni Densyo ken kumadrek Manong Nemy ti dati nga nobya. Kat kada di ka aldaw manakabunyag ni Junior Manong Nemy ili may corner ko ni Dina. Dina? Kumpadre, sino ti pudno nga ama ti anak mo? Ha? Sino ti pudno nga ama na? Siyempre ti asawa. Kaya mo sawen, kalbasan din nga rabi, kidnap na ka ni Densyo, di ba? Karabian na. Ada napasama ka na kayo? Pinilit na. Aring na rin namas na. Saan akong natatngan? Kung ako na dilayak, edi kalbasan ti may kasumarunong nga bulan, awal lata. So, masikaw ka din. Kada di nga rabi, si kakin siyak, sumarunong nga rabi, dahil kinitensyo. Nagsarunong nga rabi. Hoyn, siyak ti ama, ti anak mo. Kaing ingas ko eh. Wilmer, ore man pa'y kastangag paiso, ngayong samat si katasawag. Nasusurong ka din ngayong pating ni Densyo. Masapul nga masusurwag. Kaya nasurusuro kon. Lipatan na kon, kumadre. Saan nga na ikaling nga si kakinsyan? Manong Nemy, rumbing una nga talagang halipate kon. Kinuwari man nagpapeso nga talagang siyak tinakaalaan ni Dina. Kasano nga ta? Nadagkat to nga tatirik nami ka na yung anak ko tibunyag na putot ko. Ngam siyak nga ta talaga. Ngam siyak matikang ingas na Manong Nemy. Manong Nemy makatawanan tinapalabas nasurok pa yun dandan agduan nga tawen. Hindi may liwliwag kon Manong Nemy ti pa nakasugat ti pusok. Nanaro na iti may isa kamalem Manong Nemy nga sasanglad ko na panagkalap. At na nakabimpintas nga malasang babae Manong Nemy nga stone iti isem nang imasidig kanyak. Manong, gumatangak man. Karata nakalapam. Saan lang nga gumatang? Naghalok pa iking kading. Ay? Kasta? Alagpili ka anat kahit mo. Amo ti klase na kitang ikan? Dati napuraw. Talak ito. Naimas data. Dito nga lumabaga. Naka-pink. Data matimaya-maya. Ano tayo imas ka na gito eh? Naimas na nga doa. Kas kay imas mo ading. Siya gahim ni Wilmer. Siya man ni Hasmin. Damo ka makita. Kapag damok na dito eh. May ka nagbakasyon dito lugar mi? At ka bagyam dito eh. Awang ka bag dito eh. Anong Wilmer? May kasano nga nakatalong ka dito eh. Katulong aklaeng. Tagabo, alila. Uy, Tagabo, alila, katulong. Nagpintas ka na katulong. Ito mo, yung Mrs. Fernandez. Ninang ko. Ni Mrs. Lydia Fernandez. Ninang mo? Yan ang nagtaktibunyag. Mabalin siguro. Sigurado na nagkasarak. Ninang kung tumat ti kasar. Ninang tanto ti kasar. Alam ni Manong Wilmer. Nakalalis to ka. Sige. Iregalo kang gani dito. Duwa nga panagkalan nga talakito. Duwa? Talo. Meaning kahit nang sawin, I love you. Anda na sawam, awampay. Kinapod no na. Sisugat ti pusok. Gabot
Nagsagaba ka mo kinayat. Parehas ta. Kani. Iregalom nga talaga nito eh. Alakit, iregalom ka niya na gito eh. Gumantak pa data. Maya-maya. Dami sang ilimi, sang ilimi Mrs. Fernandez dan ninang mo. So nga sinasapak ni may dito itam no, umay nakapagatangan ito ikan. Sige. Alangan mo di pa dawat ko pwede ito may isang katakil ng maya-maya. Ikilok na ito eh. Taisot bayadam. Nakaragsasak Manong Nemy nga si Mangpet dito balay kat nadlaw ni nanang. Nah, tama pa yan naragsak ka. Kapag katataadot na kalapam. Oray no adumat na kalkalapam no kakit. Nanday ka madlata no kagawid ka. Nanang, nasara ka kung di mabahingan ikari para kanya. Hayat na nga sawan nga dan kasukat ni Dina di tapusom. O nanang, sino? Nadjay kabarbaro nga katulong da Mrs. Fernandez. Ay, ni Hasmin. Ape among muyo. Nagpalabang nga ron ni Comandre Lydia ng Fernandez. Kahit di na pang kuimpanti linabaak. Nakita kisuna. Nagpalababa lang at nakatulong nan. Kaya adumat ngamin pinalabaan na. Nagpalabat kortina, ulas kada, suputi mo at bedsheet. Karabyan na Manong Nemy na panggun pinasyal ni Asmin. Nininang Manong Nemy tinangilokat itiri daw. Hey! Wilmer! Ninang, nimbaga Rabiyo. Tamang pa eh. Dangamin balasang nga kadwayo sa mga umikokumpasyar. Dati-dati mo't nga babalasang nga katulong ko no ka. Itamat laing nga umayo ka pumasyar. Nagamamukam ngamin kini Hasmin ni Taybigat. Uy, na istorya na nga ro, dinargalong ka no di talong at talikitok. Alam, dumanong ka. Dumanong ka. Pagin so una, hawanin ito ubran ni Hasmin. At dan isilad na, hanggang mabitlang ta awagak. Hasmin, at sa nga ilim balasan ko, rumor ka pa lang. Manong Nemy naka-short, nga naka-sleeveless. Manong Nemy. Ay, Manong Wilmer. Wilmer ko naman latang kanya. Manulit ba ita? Kamusta? Kastoy? Maturog ko man. Sorry No, makadisturbo Okay lang. Hakamat siguro mabayag. Paluapag lang natin bagak kang katibigat. Nga niya. I love you. Baka hindi na pailang tipat-patig mo. Amom? Mo, istorya ni ninang mo. Si kakano tinagbalin nga nobyo edi ni Dina. Ngim kinidnap ni Densyo. Isong isudat ng asawa. Huwag nga ron. Si sugat ti pusok. Ngim iti makita ka. Dagos nga naagasan. No ti ayat ti makasugat ti puso. Ayat matlaeng iti makaagas. Nagpadbada ta. Kahit mo sawon nasaktan ka met. Nasaktan ak met. Adamat lalaki inayat ko. Isa na lang ta. Tanya. Awan. Nangasawa ba't sa Bali? Abay, sorry Sige. Nung tikas na kita hanggang sanahay, lipatan tan tinapalabas. Akas man ito yung pananglipat kong tinapalabas. Huwag na. Tawang kasi nas kanita, nuti agdamag iti masakbayan. I love you, Hasmin. Kat nakasagana kami kasarkang ka. Nung kasarnak, anong tupay ka katulong na ninang mo? Di ba nga aladan tuman ito sa Bali? Mabalimit nga, ore at danton, ore kasawat anton. No, kasapulan ti serbisyong kas katulong di umay ka trabaho king kuana. Kanakwada. Kasanungaro dun na danton nak ko.
siya kanton tagbaling nga katulungat para ti palakabangon tinaranya ka masakbayan. Paano no takpay, Wilmer? Inem nga bulan Manong Nemy, ngayon nalukoy ko tirik na ni Hasmin. Numanin inak ang regalo Manong Nemy itikan. Numanin inak pasyarin ni Suna Manong Nemy. Ay kahit may isang arabi Manong Nemy abang ko pasyarin ni Suna. Ay awan ni Hasmin. So din na panan na ninang. Jack man na mo mailiw ka nung mapandita igit ti bye-bye. Kunak man lang ti sikat na pandadinanon. Saan ninang? Ngayon sige, siya kung di mapamangdanon kayong kuhana. Hindi mandanon kong Manong Nemy, narakop ko asigod. Ha? Wilmer? Iba't anak. I love you. Abay nga may ka dito, saan ka maputeng? Tamo ka na dahad to eh. Di ka ba't kami ma-orange yung balay? Medyo nalado kami na eh. At kami nasikaso. I love you. Wilmer. Kaya't nak, oray na nalidem nga napalamas ko. Oray na kasan kinalidem na ita. At duyak, amang nanyag tinalidem. Iba't patag ka na yun ay. Kat naglalang dagiti bibig mi Manong Nemy. Malagip ko lang nga ron dahil selag. Kapag nagka-date mi idi kinidina iti igit di baybay. Naisot na ng usatak ti ruwangan ti langit na Manong Nemy. Naisot tinang ito kitak ti bini. Emsyaan matasyak ti bigbigan ti ubing nga ama Manong. Kahit kumanin ti mangitukit iti igit di baybay. Iti sabali nga saklot Manong Nemy. Pinalubusak Manong Nemy uno pinalubusan nak ni Hasmin. Nga nagdakiwas iti na dumapaset ti bagina. Manong Nemy, madlaw nga ad experience na. Takas lang nalalaing payan ngam siyak Manong Nemy. Isupayan Manong Nemy. Iti nangaramit ti kas tinaramit ko kanidina idi. Tinangikat Manong Nemy. Ti zipper, ang ibaba ti zipper, ti short ko. Nga nang ibaba, agraman brief ko Manong Nemy. Oh, galing mo, Hasmin. Naling kagayam ng mga niti ice candy. Ano paboritong ka di nga si Daen? Kinikin rin. Ti jumbo hotdog. Wan Manong Nemy nakapapaot. Imbaglakid din na terrek-nak. Sakmatan ti simublat Manong Nemy. Naman na nga ni Suna ti hotdog Manong Nemy. Imasakmet. Ananaman no kasalot imas ti dikat nga bibingka Manong Nemy. Naglingad ti bulan iti ulep Manong Nemy, takas lamabain siguro nga mangtantandag kada kami. Sumirsirip lang ti bulan Manong Nemy kit isot nagbaling nga saksi iti aramiden mi kani Hasmin. Kunak kani Hasmin Manong Nemy nga iyawid ko ni Suna di balay. Tak talaga kayat kun nga asawain. Kasta nga rod Manong Nemy di napasamak. Imo na, dito'y ko napaneknekan Manong Nemy. Nga saan nga virgin pa ni Hasmin. Yung saan nga na itat, may isang tiriknak. Taimpod no nga rod nga adda na ni Demon nga napalamas na Manong. May kadwa nga rikos di dada kami dito'y unek, siled ko Manong Nemy, iti kwartok. Itirabaw ti kama. Manong Nemy. Kasladad na narugso ni Hasmin ngim ti siyak. Takas laisot kang kanayan ng kumanat. Kaya't kumanan ko na. Kaya't kupay. Sige pay. Sige pay, Wilmer.
tumultulang nga ron ti kalay sa amin Manong Nemy kani Hasmin. Nga mawan di kiti naganak ken kuana tadada kanot adayo. At nagbalin daninong kinininang Manong Nemy agas naganak ken kuana. Nagkalisa kami ti basil nga simbahan Manong Nemy. Kapag damat urnong ko, awan ti problema, timulong pa'y daninong kinininang. Na Mr. and Mrs. Fernandez Manong Nemy nga amo, tinagbalin nga asawa. At kasi titulag, kamayatan nga samping agsikong ni Hasmin, no kasta malpas na trabaho dito'y balay, na tumultulong met kininanang Manong Nemy. Yan tumultulong ka rin kakabsat ko. Mapamet, iti balay, daninong kinininang, ngagdalus, aglaba, agluto, iti pangaldaw. Sa ti agsipnget, Manong Nemy, sunto pa panagawid na dito balay. Intuloy ko Manong Nemy, iti nagkalap. Nagkagagat ngagkalap. Aging nga dan na agpitpitik iti saklot ni Hasmin nga asawa. Hey, Wilmer anak, tang. Dito kat nasken medla nga mapasamak. O rin nung naiksinan ti bangay yung agasawa. Napipinas ba't lang no, mangipatakter kiti. O rin, patapay lang nga, napiyang nga da, paglinungan nyo, paggandaan nyo, iniinotam nga, buklen, padal. Balay ko na yun na, tang. Makatulong ba din kakabsat mo? Kasarita mi da. Napiyala nga damang titi, mangin sagot ka na kayo tis sa nga gusot nga bloke, damang titi, sa nga pulo pidaso nga agalba. Tawag kas nagtitinonong. Kas tama tinarami didi, inarami dyo iti kada kita inaw na kabsat mo, iti nagbalay dasang ka de. Tayo ko na dang tinolong, panagtitinolong. Sige dang. Pangipatak rin nga tibalay mi. Kani Hasmin. Kasaritay man, daninong kiniinang, ninang mo ta, upaan nyo na iti asidag na nga lute. Tapos hindi kasi tagat asidag mo talatan mo kati pagnaan niya. Hasmin, no, mapan, nagkatulong. Sige tan, kasaritak to ida. Ngata mo, baka makatulong da pa, no, mangtanda tumati sa nga pulo nga supot ti semento, di supay. Kasta nga rin tinapasamak Manong Nemy, babayan titulong, di kakabsat ko, tamat ang datatang kininanang, aglamang meten kani, taninong kinininang Manong Nemy, ta indunardan. Eh, jay, lute Manong Nemy nga nagdiswan ti balay. Anis to Manong Nemy nga nabukel. Numampay, sampay nga napinis Manong Nemy, nga madan na tawa, ridaw, atep na. Ada talong nga kwarto, saras kiniti kusina, Manong Nemy. Dahil pas ngayon, Manong Nemy, tinuna ang anak ko, anak mi kini Hasmin ni Wilmer Jr. Ini, tagnaad kami, Manong Nemy, tibukod mi nga balay. At kastaw niti yamang ko kanil kapsat ko, naganak-kanyak, kandaninong kinininang, dakil nga itulong da. Mamano ti kasto Manong Nemy, amasit lang ti gastos, adado tiniidunar, nga makaitad, o makipatak na rin bukod na balay. E dinto tawampay balay, Manong Nemy, Dadensyo, Kinidina. Duwamat din ti anak na Manong Nemy. Kata, intultuloy ka nun ni Densyo, Manong Nemy, ti pa nagbarbartek na. Kakaasi ka nun, di naganak kang kuana, Manong Nemy, kan naganak Kinidina, na magsupsuporta ka dagiti talo, dagiti agiin na. Kasi iti may isang bigat Manong Nemy sangpet ko manipod da. Iti panang sangat ko iti parbangon iti palned ko. Imay ni Dina. Wilmer. Mangi bingay ka man ti isdain mi. Kinunana. Abay kayo motong ka din konsumisyon Mamusta problema nagiti katugang. Sa problema pati asawak. Tinapulos kahit tagbalbaliw. Hindi lang damon pa yung asawa na singpat. Hindi ko nasunutan naman yung barkada na kaya panagbartek na. Kapirin na pa yun. Sikan tumad kami.
Abi kami nga kinait ko mo asawa kang kuana. Kahit kamandat ako maidi. Orin masikog ka, siyak mo ti amat anak mo. Dito siguro tigasat ko. Nagbiduta ka ng desisyon. Orin no kasi dyan idi, napaot, panagdenden nayo ka ni Densyo, idi, kinidnap na ka. Kahit ka kumalatamit. Wala, lipatan mo tinapalabas. Tilangkid kidawakeng ka. Ikarkararag mo sabi ko matagbalbalo ti asawak. Sige. Oh. Ede. Alam dato yung karotin. Mano rito eh. Libre kon. Napialangan may tulong ko keng ka. Ken para dya putot ko keng ka. Putot ko keng ka. Densyo Junior na jaya. Ang mo putot. Kaing ingas ko. Maasyanak kinidi na Manong Nemy ng maun't mamaling ko. Asi ti mariknak saan nga ayat. Asi. Nadan kami pa iti may kadwa nga anak ni Hasmin Manong Nemy. Babae. When? Helen tinagan na Manong Nemy. Kung nakanyak ni Hasmin, gusto nito ha. May sapay. Amom na kita ag-aasawang at datigi ti baybay. Kasi kadatatang kininanang. Mano kam nga kakabsat ko na. Siyam kami. Siya ito may kopat. Kada kiti siyam. Kahit mo sawan. Pututan nakmat ti siyam. Nasto na ti sagod na hapon Diyos ka na ta. Nagkrikat ti biyag. Gusto nang ti duwa, sweetheart. Ngayon na pasarunsunan pa iti may sa Hindi talon ti anak may Manong Nemy talaga in kalikaguman ni Hasmin tinagpalaygi. Nagbalingan na siya at asawak Manong Nemy. Naanos kanyak, maramid na obligasyon na kanyak, kastamatan ka nagitadlungan na kami. Nagbalimot na si Singpuet, nagitan na kami Manong Nemy. E rin to, tadadina, kinidensyo Manong Nemy, nagkaproblema da. Gabuta talagang intultulin ni Densyo. Iti kina-irresponsable ng ama kinasawa. Nangrona, katalumat nagit anak na. Pagkaramanan di inawa na, Manong Nemy, nga ni Densyo Jr., nga nukasta, nga agay-ayam da Manong Nemy, kini Wilmer Jr., at mga baga. Nagkasingin kayo? Naamon Manong Nemy ni Hasmin data nga agwarwaras kat sinalangad na itinaminsan. Abay hindi pagbagada. Ganyan. Uri siya kat nabaragte kakmat. Na minsan nga nagkuyog kami kini Junior. Hindi tayo makita ti may isang obing agkakaingas da. Nasingit pa titunggal may sa kanakwan. Inauna nga anak ni Dina. Putot mo? Yung istorya mat kang kan, namanyat na pasama kini, di ba? Kanin yung istorya mat kang ni Ninang? Istorya na akit agayan ayat kayo. Hindi da imbaga, nga di inaunang anak ni Dina, kat putot mo. Nga dahi ta kanod di ka po na no apeng agbarbartek ni Densyo. Hasmin, awanin ti basol ko iti daytay. Anang awan? Siyempre, amok ko mga ron nga nga rabi ikat nakaalay suna. Nga di sumarunong nga rabi ikat isumadid pa ng kidnap. Panang tagig ko, panang remes ni Densyo ken kwa na. Anang nga ron dito ti issue. Awan, ape ka sila makagura ka. Ape kita lang yung bagab. Anong mandas kayo bagakin ka? Abe di mong imbagan ka nakaputot ka kinidina.
Hasbin, awan ti mabalin ko kabata, orek klimek ka putot ko. Samat nga siya ti bigbigan di ubing nga ama. No di ka na densyo. Awan ti magdalaga matag, nasingat mo ti suna. Dagiti duwa nga junior. Densyo junior, kini Wilmer junior. Dadak kailan di kita anak mi Manong Nemy marigatan kamin. Takasama takang kanawin Manong Nemy nga adu di makalapan habang nga bumaybayag, umad-adu ti tao, umad-adu di kita kalap, umad-adu di kita ikan, bumasbasit met Manong Nemy ti makalapan. Nagproblema Manong Nemy ti asawak. Kang kanawin kamatan nga, nagmamalas nga mapan, kalap. Ano na ti mabalin ko? Umadod na gini mangalap, adado pa yun no labsak teksaw, adado pa yun di mangalap, kanda gini makalapan. Iksa na nga may bubusti or nung tan. Nangaroon na kat na ag high school da. Ni junior. Sumarsaroon to ni Helen. No aw, may busta ti urnong ta, baka no ada emergency pagkasapulan. Pangalan ta ko mo. Hindi, umutang ta ka daninong ginininang. Saan nga ganayon nga mang tedda? Nasakit. Nagtrabaho. Ano mo trabaho? Mabalin mo terapi na katulong. At dun sa bali katulong daninong ginininang. Tayo dagan anak akang anayon mo tanggat. Siyempre, nangalad natin sa bali. Sa may isa, lumakay, lumakit damat tayo. At damat na kiti anak daan, damat asawa daan. Timat lang pensyon da ngagpadpada at retirado da nga rod. Isot pangalalandat pagbiag da, kan tulong da kita anak da. Natin mamarinda. Mamanang kagsapol ti trabaho. Tam na makatulong ka. Kinaurin siya ka. No, awang ka ti pagkalapan, mamasapol mat nga, magsapol ka sa bali nga trabaho. Manong Nemy kasta nga rin tinaramid ko, ngimte ko na akong dumakdakkel di kita anak may, dumakdakkel ti gastos. Dumakdakkel ti gastos, Manong Nemy, buwas basit met, dagiti mapastrik. Tapay dagiti kundahoy, Manong Nemy, badpadasik, tagtaya ti huweteng, dadat ti huweteng ti lugar mi, di tapno mga bakak ng mawan, malas. Nagraduaran Manong Nemy ni junior ti high school, problema ni ti panag-college na. Tang, masapol ng college sakmet. Anak, ako kurso ti kahit mo. Marine engineering. Mapanak nung agbasa di syudad. Nagkasarak sa diya, tadayo. Pangalante nga rin ti pagbasa. Sang kasapulan, sang kaapoyan tayo matin. Ti kaado ng magastos. Ti kinangina na gini magatgatang. Aw matunay makalapan. Manulay ti sweldo ni nanang mo. Nangarutin. Kahit uwan na makapagturpos. Kas kini bubot. Sino bubot? Ni Densyo Junior. Mapangganog basa yung syudad. Sino magpabasa kayong kuwana? Kat mamartik ti amana. Nanda ka no, auntie ni Nanadina nga mangpaadal keng kuhana. Tatang i-remedyo yung umapalak kinibubot. Anak, iso ni bubot ni. Yung masadagan talaga ni bubot Manong Nemy. Agmanuak man, Ninong. Anatol. Mayatin ni Ninong pasakin ka. Ninong, masapol nga kuyog kami kini Tol. Mabangga magbasa di syudad. Apat pata kami ti kurso. Napiyakin ka. Bobot, adamang pabasakin ka. Ningarod Tol mo. Shhh, nangarod.
Manong Nemy na sakit tinakam ti anak ko. Ngayon na. Umapal, Manong Nemy, idiawawagan na titol. Nagsalita kami ti asawak, Manong Nemy. Nanaro din. Maloksaw ni Junior ka na tayo eh. Nakatanong, mapanak ang patulong ni Jay. Natoy. Diti dating amok, sakbay kada Mrs. Fernandez. Kahit mo sawan, ada dati idi nga, nagstrekam da. Kapay, matulungan ta ka nga ta? Matulungan ta. Barbari nga. Pinalubusak ti asawak Manong Nemy. Napanid siya syudad. Tas siya idi Manong Nemy. Disimbre kan nakas katulong. Nagmalem, nagpatnag nga saan nga si Mangpet Manong Nemy. Madandanagan kami. Taobat nga rin pangkuntakan mi kang kuhana. Ngayon ti kabigatan na Manong Nemy, dimteng ti asawak nga dakaduana. Lalaki. Inaw na ngim ni Junior. Nakagubwa ko. Langana ti baknang Manong Nemy. Dimsagda. Iti tricycle nga nagluganan da. Ay, abay nga taka lang. Pinaumyandak na ma'am. Ken kinadwak mo ni ni Henry. Henry? Agmano ka kinititong? Agmano ka man dito? Siya nakanapot Diyos. Ken nagdadagdi anak mi, taluda. Sino sunat? Henry nga ron. Anak ti dati nga mom. Anak da. Isot na riingan ni Henry nga anak da. Uno naganak yung kuhana. Ngam kinapod no na. Sorry, Wilmer. Imjak na istorya kang ka. Nga ada manungan ni Junior. Iso ni Henry. Anak mo? Juan. Idilarabi nagama mo kami. Inyama mo da sir ka ni ma'am. Nagsatipod no. Ngayon na ni Henry. Hindi ka nagkakamsad na. Nagkakamsad na ti ina. Naimatangan mi Manong Nemy pa nag-iin na rakop na kita kakamsad. Panangarakop ni June, kini Henry, ni Helen, kastamatan kini Joan. Kinapudno na. Kaya't damam kini sarita nga. Itulog na kami ito eh. Iso na lang ta emergency nga na pananda. Nadyamat may sa ulogan da. Perdi. Iso kabilita nga nag-commute kami. Kaya't mong sawen, awan ti kakamsat ni Henry. Handa nga madaan ti anak. Iso dinamon da nga masikugak. Kanimbagata kanyak. May pas ngay kong ti anak ko. Ibatik tong katakwada. Ti ama ni Henry nga eh. Idadapay lang iti sikug ko. Nataiso na disgrasya. Kastagayam. Tito, di lang mabalin nga. May ramang kamit nga, agbalin nga, papang ko. Hapagid din nga saan. Namo ka rin problema yo. May panggap ka ni Junior. Kas na ko na dapapakin ni Mama. Pagbasahin naman ni Junior, kasi ito pa nagbasag. Paso ka tinangig ko ni Kuya Henry. Kas nangig mo? No, kasta, adamat lang namnamak. Wentol, kaya nagyang kanto sa Jabalay, kabayatan nga pasbasat ha. Nalalang ako mga rodin angam ni Bobot. Kinunamat ni Junior Manong Nemy kat naging narakop naman ng kapsan.
Kunamat ni Helen. Check nga ro din, ito nag-college sakmet. Di agpatulong tayo mat kadakwada. Baknang da, di okay? Manong Nemy, naikan kami iti barungan ng namay ti asawak. Kasla masirsiri matak Manong Nemy, nga may kami matlayang tiranan niya kamasakbayan. Dagiti anak mi, babayan ti tulong Manong Nemy, dagiti namulagatan ti nauna nga anak ti asawak anaganak ken ko anak. Detagahin Manong Nemy din baga ti asawak anilidem nga napalabas na. Nagkatulong isuna kat may sakano nga tricycle driver Manong Nemy ti syudad tinagbaling nga boyfriend na. Hohen. Nadakanot mas pasamak ng kadakwada king gana anagsikog. Ngem, nadisgrasya met ti boyfriend na. Panagkunak Manong Nemy kat saan nga may bilang nga nanidem nga napalabas. Tadita kat paset tigasat. Ako nada, ana iurit tong kalmays. Agasmat kanyak Manong Nemy, saan nga kami kinidi na tinagkatuluyan, numampay pa check Manong Nemy. Nga siyak ti amahan ni Bubut. Nagbasa kang rod Manong Nemy, tino nami, iti syudad, iti kurso ng maring engineering, kinsan miya problema Manong Nemy, kaya di kastusan na. Tumultulong met Manong Nemy, at da isuna iti balay, iti kakabsat na. Kading-kari Manong Nemy ni Junior, ng ipasnek na tagbasa, tapos nagastagat sa ang masayang kanya managastusan. Iti nagraduar maten ni Helen Manong Nemy, iti high school. Anak, mabalim mo siguro ng ikarigatan da kang kami di manggastos pa ng basa. Kasi nung ano no, ada bigla ang pagkasapulak kita ang kwartayo. Di, agpatulong tayo kanig tinaskin nga bang tulong. Basta tinaskin ka. Naging kang napigsa kami kininanang mo. Masabuling kali ka ako, mi. Kaya sa amin na kaya, agpatulong tayo. Education met Manong Nemy ti kursuna kita. Nagtalinad man iso na Manong Nemy ti ayan di kakabsat na. Tanakasaysayat Manong Nemy di agasawa nga nariingan nga naganak ni Henry. Basta remit mapang kami sumarungkar kadakwada Manong Nemy. Tapos nalikastakat sarungkaram mi di kiti anak ni. Tanakasaysayat. Ay, Wilmer, Hasmin, awat pagtanagan nyo ka na kita anak nyo. Ha? Ore ni dito ino-audio ni Joanne, no, ito nag-college. Ibaon yung totoo eh. Nakaragraksak ti ada daw. Hindi kayat ng asawan. At ni Henry. At ni ni Junior. Ni Helen. Sa ni Joanne. Naragsak kang lawan na yun na agbalin no kang upat na kiti anak mi. Na kiti anak yo, anak mi mateng. No, minsan Manong Nemy kasla. Saan ko pa dyan nga ada na kitay parswa nga naimbalitukan ti panagpuspuso da. Tanan nun to kuma, Manong Nemy, dagiti kwartada, no di itadang itulong, itipada nga tao ang kasapulan. Huwag, para ti masakbayan, kat namnamadan tumat, nga dagiti agasawa Manong Nemy, mamang tultulong ka dagiti anak mi. Kat isudan tumat ti makamo. Saan dagayan na paraboran ti bukod nga anak. Nga madda dagiti anak da, binigbig da Manong Nemy, nga nakasaganan tumat, nga pagsanggiran da, iti masangwanan na masakbayan. Aging ka Manong Nemy, ngayon muna nga nagturpos ni Henry, nakapagtrabaho nga dakos Manong Nemy, babayin ti tulong, dagiti nangantap keng kuana. Si Maruno Manong Nemy ni Junior, nga naggraduar, nerwaro ti board na, aging ka si Makayen Manong Nemy, iti barko. Saan nga napupuutan ti panawain Manong Nemy? Naggraduar maten ni Helen, kahit may sana maestra. Sumarsaronon tumaten ni Joanne Manong Nemy, iti kurso na accountancy. Kaniti may sa nga aldaw Manong Nemy, iti kaadak, iti ikit di baybay. Si Maglatag, nakiktutak, iti adomas iti.
Ninong. Bobot. Kumusta? Ito Ninong. Umapapalak. Kadikit anak yun. Tapay. Gabo ka titam. Sa mong inituloy pa nagbasam? Ore kahit kumat hindi ang talaga tipas na ti pa nagbasak ng nagsardang mat na kitimang tulong kanya. Nanano, apay kami natin pasamak. Apay sardang dito suporta na takin ka. Natay kami na jay asawa ti kapsat ni mama. Iso nga awanin tinang suportar kang ka. Nagpating kami di. Para third year ko kuman Ninong. Kumusta kayo ni papang mo? Si Jai. Di man lang pumutot ti amuna. Apay ngamin nga palaykit ni mamang mo. Tapno saan ang aganak. Tsak man na mo kadakwada Ninong. Ninong, tulungan takman. Umus na ka ganitol mo. Jack, amin mo ti contact number na eh. Sayang. Saan ko malang nakasarita, ideg sakbay ko mga nagluganin ito barko. Manong Nemy nagpatulong ak karigitan kung adan trabaho na. Na naroon na kini Junior, tinawagan mi iti asawa. Banyo bang, tayo ito nung mga ipauitak. Ano ito nga bulan? Irapin ko doon, may tulong ko ng kinitol. Kinunan. Manong Nemy, tinulungan mi nga rod ni Bobot. Pinagsublimi no isunat eskwela Manong Nemy mabayin ti tulong di kiti duat anak mi adan trabaho mo. Kaya oray ni Henry Manong Nemy kahit naman tumulong na anyaman ti problema mo. When nagbasa nga rin ni Bobot Manong Nemy kahit itimay sa nga malem apan nagkapo kiti baybay. Nadamanin din siya Manong Nemy ti o sango ti tiyangking kadwa naman hindi kiti barkada na. Lakay lang ang na kaskanyak. Adadaman nga naklak-lakay. Kabati, kinamamartek na. Kumpadre! Dumagas ka bay! Di magasak. Ibagin ka kumpadre, tagwapo ka lata. Saan nga madlaw ito panaglakay mo? Kabata. Sa anak mo nga, again inuunay. Di kami arak iti mangidagil lang. Nanaro na ka sigarilyo. Katemon ti arak kan sigarilyo pare. Kumpad. Mas kanyak, tiyak pulos nagsigarilyo. Pagkain ka kumpad ha. Nakareduwarin na kiti doang anak mo. Tapay ang trabaho na. Kinuman gayam. Thank you. Tultulungan di junior ko. Di anak mo tibon yan. Anak mo tibon yan. Pare, Densyo, saan ka di nga isot topic tay-tay? Nga saan na lang anak tibunyag no di ka putot na? Talay bagbagam pare Anton. Pagpapay sumit. Kumpadre, amom no amuklay di. Ayun, lagi-lagi pa ma. Bilang ko ba't nga pudo nga junior ko iso na. Naman pa'y talagang di junior mo kin junior ko kakaingas. Kas nadalag singin, kumpadre. Nadata ka dito pagsaksakitin tinakam mo, iso ang barbartek ka. Nagbaling kang irresponsible. Are, hamuunin ang ginom. Trabaho ka ba't tayo? Tapos na amo da kan tumat nga, bigbigan kan respetaran di kiti putot mo. Kinunak Manong Nemy ng balakad kan ko.
Malaksin Manong Nemy kadagiti karuba, kanagdataw nga makamo, iti kinapudno, patsen pa yan dagiti agkabsat Manong Nemy nga junior, nga talaga. Nga agkabsat da iti ama. Kanataman tika po na no apay nga talaga nga narigget ni junior Manong Nemy amang tulong kinibubot. Nagraduare ni Joanne Manong Nemy kat nakastrikmet na ng opisina iti bangko iti syudad. Nagproblema kami iti asawak tadududwa kami maten. Tadadamat amin iti trabaho. Iti matsyudad Manong Nemy iti pangisuruan ni Helen. Babayan ka na iti anak ko Manong Nemy napatakila papintas mi matlayang ti balay mi. Ti family house mi Manong Nemy. Tanas kandeta ko nada. Tanog kaasawa danton. Siyempre, madandan tumaten ti bukod nga malay. Kat ni Joanne, kas pagarikan, isut bordek, isut agtal na kumangin bakano. Ibalayan mo at agbalintong asawa na. Naging ka kasi marunong maten, Manong Nemy nga nagraduar ni Bubut. Kat kapo iti pa nagbarbartek Manong Nemy ni Dencio nakaalan ti sakit. Kat iti may nga mali Manong Nemy na nga ilim iti Dina. Oh, kumadre, apay. Numabalin na kumagat. Tulungan dak. Imas na kakon ka na kita tumapay nga. Mabalin ko ang pagpatulungan. Ngam kurang tika sa pula ka kwarta. Para kay ni Dencio? Oy. Lagta, mangibagakam ka na kiting anak mi at iso na nga dapat sa pulan na. At nanyaman ti may tulong na kumadre at pagyamanan tayo. Alaman, pang-asyo, na barbaring may espalpaling tasawak. Barbaring lumabayin iti na nga panagsakit na din natin sunutan pa iti panagbarbartek na. Timulong nga ron di kita anak ko Manong Nemy kat tinaminsan nga malem nagkuyog kami iti asawak na si Marong ka iti ospital. Nadano minum Manong Nemy dito ni Bubut. Sumang bantay ka ni Dencio. Ninong, manok man, ninang. Ay, kumusta ni papag mo? Ay, nakariingin ninang. Kumpad, kumusta? Ay, si bibiyagak pa lang kumpad. Yung baga kaming kang kaiding, sardang mo, ti arak kan sigarilyo. O nakaalakan ti sakit mo. Yung pagyamanan tayo, okay kan. Yung ko na ti doktor. Ano, sublyak ti man ti bisyok. Baka no, iso nga sa mo ito ng subsublyan. Nagyamanak ka na kayo, kumadre. Kumadre. Nagyamanak ka na kiti ado nga tulong iyo. Sino kumatisag titinulong sanga na tayo? Hindi ba, kumadre? Wen. Ibaglaki din na nagturpos mo ni Bubut ko. Babayin ti tulong iyo. Gat nakas kasano. Babayin kang kawan ha? Kandi pa nagtinulong mi nga gasawa kay ni Dina. Nag-interest mo iti agyan ni Bubut. Papagraduar min tumat ita ti college. Akas ka digiti anak yo. Kita istong nga tagbayang baga. Yan na sampay nga nalado ti amin kumpadre. No, adaman digiti nagkurkurangam ti nakalabes. Adamot pa'y masakbayan. Nga usarem tap na masulnitan digiti nagkurangam. Nagasgasat ka nga amang kumpadre. Napintasan ng dakal di balayo. Kaslasaan nga balay ti mangalap. Napimpintas pa hindi balay yung di balay da Mrs. Fernandez. Amit are, aman. Ang takilmat ng utang mingan ng bagnakim kadakwada. Indunar da jilote. Kinatakil din itulong da kada kami. Babae nga dakwada, idya kami nga nagamamu nga, kinasmin nga sawa. Nagasgasat kayo nga da kami kinitina.
Sa mo ko nanti ka sa kumpan, sampay na ladaw ti amin. Ubing ka pa ay. Kabay lang pala tagtrabaho. Doon yaman di kita may tulong mi. Nakasagana kang tumulong. Dana nga rod, kat nakapagturpos ka na dan trabaho di kita anak mi. Nagbalbalo yung paiso ni Dencio Manong Nemy, amunan tagtrabaho. Timangged. Nagasawang imuna ni Henry Manong Nemy, when may isang abogada, di asawa na. Engineer mo it Manong Nemy ni Henry. Katsagbay nga pimusay Manong Nemy, di kitiya, namulagatan na nga naganak. Nakita tapay lang na naiwanan da Manong Nemy di duwang apu kumi kadakwada. Si marunumat nga nag-asawa Manong Nemy ni June. May samat nga nurse di asawa na Manong Nemy. Namamuna mabenti Facebook. Nagamamuda ka no Manong Nemy. Ijay Australia, idi lumangsad di Barakuda sa Jay. May samit lahing ILOCANO. Kinaykayat da Manong Nemy tinagindag iti iti baybay tanagatang mi ti may sa nga bakante nga lute iti amyananin ti barangay mi. Si Jembo tinibatak diran ti balay da Henry ni June Manong Nemy iso na lang taniya Helen ket pada na nga maestro mangisusurot ang baling asawa na nagtalinad da nga nagbalay ti syudad. Ni Joan Manong Nemy pada na accountant tinagbaling nga manugang mi. So that na hinayon Manong Nemy na yusudig ti balay da, iti abay ti balay da June. Kastamatan Manong Nemy kinibubot. Nakaasamo mo't may sa doktora. Natulungan mi Manong Nemy, dagiti kakabsat ni June nga nakapagturpos mo. Naaddandaman tayo Manong Nemy ti pukot nga balay. Naman pinaladaw. Kat no kasta, nagtitipon kami Manong Nemy, a big family. Kaslasan ko pailang patyeno da duma. Nga dahil itiikit ti baybay, nga bibuyag pa nagpasag da giti daluyon. Kat bubuyag Manong Nemy, iti pa nagtabon ti init. When? Dumting ti chipkit ako nada, nga manamnama, nga iti kalpasan ti agpatnag kat dumting ti agsapa. Kasta ti biyag Manong Nemy. Mabayan matlahing ti karadkad, determinasyon, kan ti pulos nga panakalipat, saan na panakalipat kanya po Diyos. Anyaman tara pahap magunod. Mabayan ti panagkidaw ti tulong na. Kad adda dagiti aramaten na Manong Nemy nga parso amang tulong, iti asin naman nga kasapulan ti tulong. When? Nuduha kami iti asawak Manong Nemy, iti mangbuya ti baybay mang liwang-liwang. Kasta, ti kaawan patingga na ti anayat tunggal may sakada kami. Kat naragsak kami gabuta, nakananama na saan na kami abaybayan dagiti anak mi. Kanda kiti apu ko. Napigsakan pa ilang Manong Nemy ang asawa, numampay sangan susenan dagiti apu ko mi. Kat manay nanuwan tumay data, baka no adan tumayan, adan tumat na po kami tutuod. No kasano, iti parang paranyag met, iti pasakbayan, digiti anak mi, kadagiti apo. Dahito iti pagkasalita, ak Manong Nemy, kadagyaman ak una iti anos mo ng ibasa, manong kunakeng ka, numapayamok, ngayon inuunak, ganiti chika. Kat sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagiti patak nga timngeg. More power to your program, Manong, and God bless. Toy nga dagyaman nga pagaya mo, Wilmer.